talaga, banding? Generally, pag ganitong bakasyon talaga, no, at important events sa buhay, siyempre, ng mundo, ng simbahan, kaya nakakasama-sama yung pamilya. Kasi the rest of the time, busy rin eh. Trabaho so, din, yung mga anak ko, siyempre, meron silang kanya-kanyang buhay. So, pag nakakasama, it's really a big blessing. At patuloy na kasi yun eh. Pagtatag ng pananampalataya within the family, passing on to the next generation. Kasama lahat yun. Kaya nga tinatanong ko dahil I suppose maraming nakikinig sa atin, especially sa ating community, nagtatanong kaya ginagawa ni Brother Frank pagka Lenten season, di ba? Para walang balita. Anyway, muli no, ngayong umaga na ito, subukan nating mag-reflect dun sa, kasi si Brother Frank, araw-araw nagsisimba. And today, nanggaling sa simbahan, at medyo, medyo matalinhaga, lalo na sa mga medyo bago pa sa pananampalataya, medyo mabigat yung natin ngayon, reading ngayon, kasi eat my flesh, parang ganun na sinasabi niya, no? Ano ba yun? Kasi mga 2-3 days ago, sunod-sunod yan yung I am the bread of life, di ba? Anyone who comes to me will not hunger, and anyone who believes in me will not thirst, parang ganyan. Tapos kanina parang diretso yun, kailangan kainin mo yung aking laman at dugo, ang sinasabi. Paano yung pahiwating nito, bro? Kaya sabi ni Jesus, his real food and real drink. Kasi siyempre yung ating mga kapatid na protestante, sinasabi, symbolic lang yun. Kaya miski yung celebration lang, parang ganyan. Meron silang sharing of the brethren, pero ganun lang yun. Hindi tunay na katawan at dugo ni Kristo. Hindi ganun ang pananalig. Pero dito sa passage na ito, maliwanag sa sinasabi niya. Talagang kailangan kanin mo. Maraming ang hindi nakakagusto, di ba? Na umalis na sila. Ano pa? May mga kanibal. Pero ito, napakahalaga. At ito yung uniqueness of the one true faith, yung ating simbahang Katolika. Kasi nga, yung Eucharistia. Ito pa yung sinasabi, yung sakramento ng misa. Nakapanood dito. So, napakahalaga. Kasi, imagine, ang Diyos na naging tao. Na siyempre ginawa niya lahat ng ginawa niya, marami siyang inilo, marami siyang tinuro, pero siya ay namatay sa krus para sa atin lahat, nabuhay na muli. At ngayon, sabi niya, in the Last Supper, ito ang kailangan gawin niyo. Hindi lang para pagtanda sa ginawa kong gagawin ko para sa inyo, pero para sa pagpapatuloy na sustento natin. Your ancestors ate manna in the desert. Sila namatay sila. Pero ito, yung kakanin niyo ito yung para sa buhay na walang hanggan. Amen. You shall live and you will live forever. So, ang understanding natin dito, Brother Frank, ito yung salvation, yung paggunita sa kanya, sa sakramento ng misa, pagkikinig at paggawa ng kanya mga itinuro sa atin nung siya'y nabuhay pa rito. Ganun ka-significant yung misa. Kaya importante pala, nagsisimba, nangungumpisal, nagpapabinyag din, at saka nagpapakasal, hindi yung sama na lang, okay na, pag hindi na gusto, wala ka, gawa na lang na at kung ano-ano pa nagiging problema. So, malinaw pala yun. I am the bread of life. So, sabi niya ngayon, kainin mo yung aking flesh, inumin mo yung aking dugo, na sinasabi siguro sa ating lahat na dapat natin, tinatangkilik ito, mga bagay na ito. Bilang mga, lalo na Kristiyano Katoliko, malapit na ang 2021, Brother Frank. At gugunitain na yung 500 years. Sabi ni Scott Hahn, pag 500 years na raw ang isang Catholicism sa isang bansa, nagde-deteriorate, meron ba tayong tendency magkaganon? So, itong lagay ng panahon natin sa henerasyon ito ngayon. Well, actually, sa buhay ng simbahan, may ups and downs talaga. Merong panahon na napakatindi ng pananalig at ng misyon, pero marami ring panahon na the people of God ay tumatalikod sa Kanya. So, up and down, up and down. Sa panahon ngayon, mukhang nangyayari na muli na nakikita natin yung sinasabing apostasy. And, which means apostasy, paganism. Yung pagtalikod sa Diyos, pananampalataya, pag-iwan sa simbahan at nagiging makamundo na. So kung ano yung mahalaga, pinakamahalaga ang Panginoon at ang kanyang simbahan, wala na masyado sa buhay ng tao. Parang hindi na masyadong mahalaga. Nakikita natin ngayon. At ito sa ating bansa, Catholic nation. Pero yun na, marami dyan nominal,
at hindi talaga yung sinasabuhay. Hindi lang yung hindi going to mass every Sunday at the very least na obligasyon natin. Pero beyond obligation, di ba? Ito napakalaga sa pinag-uusapan nga natin, pagtanggap ng katawan at tiro ni Kristo. Pero iba na talaga sa pamumuhay ng tao na tinanggap na maraming bagay-bagay na hindi karapat-dapat. Yung kultura ng kamatayan na sinasabi. Contraception, abortion, same-sex marriage, divorce, yung death bill. that kind of thing. Yung mga death bill na yan, papunta na dyan. Ang alam ko, nakalabi na yung divorce na yan 2 years ago. Baka pagkatapos ng eleksyon nito, maaprubahan na yan. Kaya mag-ingat po tayo, no? Sa ating pagpili ng kandidato ngayon. Mapunta tayo ng konti. Magdasal po tayo at manalangin. Sabi ko nga, kung hindi maiwasan na talagang kapahamakan pa yung hindi pagtanggap ng mga ambon, tanggapin. Pero wag niyo ilagay doon kung alam niyo namang hindi sa karapat-dapat. Para mabago naman ang sistema ng ating gobyerno. No, panawagan naman hindi lang siguro ng programang ito, kung hindi ng lahat ng mga tao nakikita naman na kailangan natin pabago-bago, pero minsan palubha yung pagbabago sa atin, no? Pagbaba o kaya palubha. Sana manalangin tayo sabay-sabay na ang mailuk-luk natin ay tunay na maglilingkod sa ating bayan. Tingnan mo, Brother Bobo, itong mga kapatid nating Katoliko, itong ating mga kababayan, mga Katoliko, di ba? Pero napakarami nga dyan, ay buboto sa hindi karapat-dapat. Bakit kaya? At the end of the day, kaya ito, napakahalaga rin yung mission na binigay sa atin ng Panginoon. At the end of the day, kailangan talaga mangyari sa buhay ng isang tao ay pagbabago. Pagbabago sa Panginoon. So, hindi yung sasabihin lang, ito, wag mo iboto ito kasi masama yan, marambong. Okay yun, education yun eh. Pero kung hindi magbago ang puso ng isang tao, hindi maging makadiyos, marami pa rin elemento na pumapasok na sariling iniisip, sariling pangangailangan, sariling agenda, personal na personal. Paano, doon pa rin sila. No? Kaya at the end of the day, talagang pinakamahalaga, balik din. Evangelization and mission. Ito ang ginagawa natin. Kailangan mabago natin, Hindi lang makarinig ng mga tao, kundi mabago nating tuluyan. Kasi nga, sabi nga nila, wag mong itanong kung ano magagawa ng gobyerno mo sa'yo, kundi itanong mo kung ano magagawa mo sa gobyerno. Ganun din siguro sa ating sarili, Wag natin itanong kung ano magagawa ng iba para baguhin tayo. Tanong natin kung paano tayo magbabago para sa ikabubuti natin at syempre ng mga nakapaligid sa atin. And speaking of that, leadership yan, tayo ngayong taon na ito, Brother Frank, is Families in Vision, At syempre, sa Families in Vision, nandiyan ang mag-asawa, ang nanay at ang tatay at ang nanay, ano ba ang maganda o dapat ginagampanan ng isang tatay at una ko lagi yung nanay kasi under desire yata ako. Yung ano ba ang magandang ginagawa, ano ba dapat ginagampanan ng isang tatay at nanay sa isang bilang mga kasi considered leader yan, di ba? Kasi meron siya tatakbo isang... Sila yung mga pari sa tahanan. Paano, ano ba ano ba yung dapat na tinitignan o ginagampanan ng isang nanay at tatay? Well, unang-una, siyempre, the most basic, yung personal renewal, di ba? Okay. Bilang lalaki, bilang babae. So, pinaka-basic yun. Nagdadasal, nababasa ng Biblia, nagsisimba, at sinasabuhay ang utos ng Diyos. Okay. Ngayon, bilang mag-asawa, yung mag-asawa, naging isa na eh. Oo nga. Sa isip na yan. Tapos nagkaroon ng pamilya, nagkaroon ng anak. So yung ating tahanan, small church yan. So it's the smallest church. Basic unit daw yan. Hindi basic initial community. Hindi yung home. Okay. Yung family. Tapos yung mag-asawa, yung bali yung lalaki, ang parish priest. Okay. Yung parish priest, okay. Assistant. Assistant, diba? So tungkulin nila na palaki ng kanilang mga anak sa Panginoon. Amen. Kasi yung ating mga anak, actually anak ng Diyos, na ipinaubaya lang sa atin. Diba? We are stewards of our children. So, pagkalaga lang tayo pala, kaya hindi pwedeng kung ano lang ang gusto ko sa aking anak. Siyempre, meron din tayo pangarap. Minsan yung hindi natin nakamit, gusto natin para sa kanila. O gusto natin, siyempre, yung mga sikat sila, doktor, o kung ano pa man yun. Kung ano man yung mga... Okay naman lahat yun. Meron tayong hangarin, meron tayong tinuturo rin sa ating mga anak. Pero at the end of the day, ano ang gusto ng Diyos? Ayun. Ano ang para sa kanila? Parang yun ang nawawala madalas Parang kung ano yung gusto ng tao, hindi yung utos ni Lord. Parang yun ang madalas na pera kasi naka-incline sa kamunduhan masyado. Kaya yung mga magulang, kailangan meron silang wisdom that comes from God. Para yung discernment nila ay ayos.
Pero yung mga anak rin nila, kaya dinadala rin natin ating mga anak sa ating family ministries para sila mismo, in their own right, ay magkaroon ng personal na relasyon sa Panginoon at isabuhay ang buhay ng Panginoon. Bakit ba napakahalaga na magkaroon ng personal na relasyon, lalo na mag-asawa, sa ating Panginoon? Ano ba implikasyon nito sa pamilya at sa lipunan as a whole? Marami kasing may alam tungkol kay Kristo, pero hindi kilala si Kristo. Alam lang, parang kapitbahay pero hindi alam kung ano siya. Si Kristo, lalo na ito. Catholic nation. So, alam naman nila yan. Pero hindi pa nila nakilala. Hindi pa nagkakaroon ng tunay na personal na relasyon. Na itong Panginoon, itong Diyos na naging tao, binigay ang buhay niya para sa ating lahat. At siya ay ating kaibigan. Na sinasabi niya, hindi ko na kayo tinuturing na alipin. Kayo ay aking mga kaibigan. At yung pagkakaibigan na yon, iba tayo, pinag-uusapan ng BFF. Diba? Yeah, BFF. Yung BFF mo. Ano ba yung pangalan ng BFF? Best friend forever. Amen. Pero hindi ba, sinasabi mo, gusto niyo parati magkasama kayo, parati kayo nag-uusap, gagawin mo kung anong gusto mong magawa. Gagawin mo ang lahat para sa kaibigan ito. Ayan yan. And at the end of the day, talagang pagkailangan kahit na buhay iaalay mo para sa iyong kaibigan. Ayun ang ginawa na pala ng ni Jesus para sa atin. At sabi niya ngayon, gusto ko kaya tayo maging magkaibigan. It's an intimate personal relationship. Kilala natin siya, no? At alam natin kung ano nasa puso niya. Nag-uusap tayo araw-araw sa ating personal prayer time. No? Ayun. So, yung ganun ba? At kailangan maranasan natin yung kapangyarihan ng kanyang Espiritu Santo na ibinigay niya sa atin. Kasi bago siya umakyat sa langit, sabi niya, I will be with you forever until the end of the age. Pero umakyat na sa langit eh. Wala na siya dito eh. So, paano nangyari yun? Sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu na ibinigay niya sa atin. Pagkasakripisyo, no? Pagpapakamatay, pagpayag, no? Na mamatay, ano? So, napaka-importante pala ng papel ng mga magulang sa kanilang pamilya, no? Kasi di ba maraming ngayon, napapariwala yung mga bata dahil parang ang pinakamahalaga ngayon, yung material na lang eh. No? Kahit na ano, basta ano, baka ibinenta na yung anak niyo. Di ba, lalo ngayon, sa TV, sa telebisyon at sa mga periodiko, makikita mo, kabi-kabila yung krimen tungkol sa droga, kabi-kabila yung mga incest na mga problema sa pamilya, no? So, kailangan talaga nila, hindi lang marinig, kundi talagang mabago, no? Ang puso ng I suppose mga Katoliko yun, karamihan. Marami, unfortunately. Unfortunately, mga involved sa mga krimen, di ba? At kung ano-anong krimen, ay talagang mga Katoliko doon. Ano ba talagang ano ba dapat na papel ng isang pamilya? O ano ba ang dapat na maging witnessing na nagagampanan ng isang pamilya para sa kanyang lipunan? Bilang kabuuan. Kasi lalabas na kayo, di ba? Pamilya, okay kayo. Pero ano ba yung dapat na? Kasi mission. Yun ang attraction kasi sa mundo eh. Na yung early Christian community, sabi ng sanlibutan, see how they love one another. Talaga nagmamahalan sila, nagtutulungan sila, lalo na sa mahirap. So the witness of a strong family life, napakahalaga niyan. So, di ba, marami nakikita, nag-iwalay na, pinabayaan yung mga anak, naging yung mga anak. Siyempre, pag makakita sila ng pamilya, nagmamahalan pa, 50 years or more na yung mag-asawa, nandiyan pa, magkasama pa. Tapos tignan nyo, medyo ayos naman ang pagpalaki nilang kanilang mga anak. No? Tapos ayan, pati yung mga anak, nananampalataya rin. Napakalaking powerful witness nun. At yun, bilang isang pamilya. Sa puso na isang tao, yun talaga ang hinahangad nila. Sana ganun din. Sana yung mga magulang ko hindi nag-iwalay, Sana ganun ang pagmamahalan. Pero karamihan nakikita nila, hindi nga ganun. So when they see the witness, lalo na ngayon. So when they see the witness of a strong, committed family life, very inspiring yun. Kaya yun ang bahagi nating mission, Families on Mission, yung patatag ng pamilya. Ngunit yung pamilyang ron ay nandyan rin gumagawa ng gawain ng Panginoon. Ang galing, ano? So yun pala yung ano natin, yung ating team ngayon, hindi lang yung mga magulang ang baguhin, kundi yung pamilya bilang kabuuan at maging witness ng ating Panginoon dito sa ating pamamalagi dito sa ating lipunan. Kasi pag you can always find the good witness of a good person or a good couple. Makikita yan. Pero pag makita mo, family, lalo mga magulang, kanilang mga anak, pag may mga apo, pati mga apo, kompletos.
Kakaiba. Napakarami yan, kakaiba yan. Bakit nangyari yun? Ano kaya ang ginagawa nila? May sikreto ba yan? So yun. No? Pero alam mo, sa totoo lang naman, siguro Brother Frank, wala naman naghahangad ng hindi mabuting pamilya. No? Pero siguro dahil nga sa... Sino kaya nasa likod dito? Sino ba nag-orchestrate itong mga kaguluhan ito? Sino pa? Kasi marami kasi, di ba, Brother Frank, na-involved sa mga ganitong pagkakaiwalay at galit dahil lang sa mga pride sa loob ng pamilya, di ba? Si lalaki o si babae, medyo nagkataasan ng erehan. Sino mas malakas kumita, sino mas malakas sa katawan, sino mas magaling, at dito nag-uumpisa yung kaguluhan sa pamilya. Bakit pa may ganito? Ano ba ang sanhi nitong mga ganito? At paano ba maiwasan kung pwedeng iwasan? Kasi napakaraming ganyang mangyayari. At the end of the day, gawain nga ni Taning yan, di ba? Ano ba ang nangyari nung unang magulang natin? Siyempre siya dad. Di ba? Napakaganda ng ano. Nasa Paraiso. Ganda na setup Nasa Eden. Perfect. Di ba? Kasi yan, pasok ang demonyo. Bakit hindi ka pwedeng kumain doon sa prutas ng buhay puno sa gitna ng hardin? Pwede yan. At pag gawin mo yan, ikaw ay magiging Diyos. Amen. So, appealing to their pride. Tapos, dinilil lang sila. Tapos, pinasusuway sila sa maliwanag na utos ng Diyos. Ang demonyo, parating ginagawa yan. Sapagat gusto niya pabaksakin ang nilalang ng Diyos. Parating niyang kinakaaway ang Diyos. Kung ano ang gusto ng Diyos, salungat siya. Kontra siya. So, expect na nandyan yan. Unfortunately, karamihan rin, hindi kinikilala yun. Hindi kasi nakikita eh. Anong tanim? Hindi, nakikita ko krimen. Kikita ko kabulukan. Tama lahat yun. Pero sino who is behind all of that? At the end of the day, the one who has power in the world, the whole world is under the dominion of the evil one. Yun ang nagpapalakad lahat yan. Spirito din to, no? So at the end of the day, pag tayo pinag-uusapan natin, patatagin ang pamilya, bumoto ng mabuti, kailangan aware rin tayo spiritual warfare. Nandiyan ang digmaang spiritual. Amen. Oo nga. Huwag natin kalilimutan na mayroon ding kalaban, na hindi nagpapabaya, ika nga. Kung ang Panginoong Diyos 24/7, yun din, ang devil nagpupuyat yan para tayo ay linlangin at iligaw, Hindi nga siya, Brother Bobo. Ako kung meron akong masasabing mabuti sa demonyo, wala namang masasabing mabuti sa demonyo. Pero kung meron akong masasabing mabuti sa demonyo, yung kanyang zeal, perseverance, 24/7, yung commitment niya sa paggawa sa gawa ng pagmasama. Kung tayo bahagya lang ng commitment ng demonyo para sirain ang gawain ng Panginoon, kung bahagya lang noon, magbabago na ang mundo. Amen. Yun ang pagkukulang natin. Sabi ko, yung commitment lang nahawakan mo yung telepono, magang-maga pa lang. Gawin mo commitment yung magdasal ka sa magang-maga. Baka magbago Baka magkaroon ng pagkakaiba, alam mo yun. Pero hanggang hindi natin binabago yan, sabi nga, talagang mahirap gawin. Pero pwede, no? Pwedeng gawin yan. So ano pa mga, katulad nga, mag-i-election, Brother Frank, ano ba ang dapat na ginagawa ng isang, katulad ng isang ordinaryong mananampalataya? Paano niya susuriin? Ikaw, kung tatanungin ka, ikaw yung nandun sa lugar na Kasi di ba kanina nagkukwentuhan tayo of the air, marami tayong mga kapatid ngayon nag-uuwian sa probinsya para bumoto ikaw ano dapat ang maging karakter ng isang botante sa panahon natin ngayon? Sa dami ng mga panlilinlang at panluloko dito sa mga politikong ito na ginagawa ko. Unang-una, Brother Bobot, kailangan malaman natin lahat ng isang Kristiyano, isang Katoliko, na obligasyon natin na mag-participate sa political organization. Kasi yung iba, sabihin, Caribbean. So, hindi, kasi yung gobyerno ay tinatatag ng Panginoon para alagaan ang bansa. Kaya tayo, interest natin na maghalal ng mabubuting tao. So, ano ba yung definition ng mabuting tao? Maraming definition yan. Integrity, dignity niya, performance, love for the poor, blah, blah, blah. Pero para sa atin, especially sa ating komunidad, ng ating layunin ay renewal of the family and defense of life, para sa atin ang napakalaga bilang criterion o criteria sa pagpili yung makadiyos, makapamilya, makabuhay. Makadiyos, makapamilya at makabuhay. Isa-isahin ka natin, makadiyos. Pag sinabi makadiyos, Brother Frank, ano yung gusto mong takuyin dyan? O tumbugan dyan? Na magmamahal sa Diyos. Ito na yung pananampalataya siguro.
tunay na pananampalataya. Or at least nagsisikap. Tapos parati naman natin pinag-uusapan yung nagsisikap na maging banal. Hindi naman tayo naghahanap ng santo talaga na nasa gobyerno. Kung meron, sige, iharap Mas na. maganda sana. Pero yung mahalaga sa kanya, ang pananampalataya, siya ay nagdarasal na tao at siya ay aktibo. Tumutupad siguro sa mga ipinangako. Kasi Well, siyempre, kasama, no? Integrity, man of his word, woman of her word. Diba? So, all of that, bilang makadiyos. So, dapat yun ang unang isipin. Ano ba ito? Ito pang politikong ito, pupunta ako doon, bibigyan ako, okay na ba ito sa akin? Okay na. Isusulat ko na ba? So, tignan dapat yung dignidad, integridad, yung katotohanan, at saka siguro yung pagiging makasalanan. O kung baka mamaya, di ba? Alam naman natin na maraming ginagawang anomalya. No? Ewan ko, baka hindi naman siguro lahat, pero malapit na sa lahat, no? Pero nakaupo, siyempre, di ba, pag binayaran tayo, ikaw na butante, pag binayaran ka, ano naman ang inaasahan natin? Saan naman niya kukunin yun para bawiin? So, simpleng lohika lang naman yun. So, siguro maganda na pumili tayo. Ngayon, kung sabi nga, kung di mo maiwasan, tanggapin mo, pero magsailagay mo. Ang sinasabi ni Brother Frank, yung may dignidad, yung may integridad, yung makatotohanan, di ba? At yung gagawa ng mabuti. Hindi naman siguro banal daw, pero nagsisikap na maging banal dahil gustong maglingkod siguro sa bayan. Ayan. Ikaw, Brother Frank, ano yung mga criteria mong pipiliin mo ngayon? Yung gusto mo. Amen. O yan. Gaya na lang. Kaya nga madali ring tandaan. Faith, Family, and Life. FFL. Faith, Family, and Life. Uy, tama-tama sa atin, Chef. Faith, Family, and Life. O, ulitin. Faith, Family, and Life. Leadership. Ano ba yung mga kasalanan dyan sa leadership? Masarap pong ba? Katulad mo, Brother Frank, isa kang leader ng ating community. Ano ba yung mga kasalanan? O sa gobyerno at komunidad ito, di ba? Laiko, gobyerno ng religyoso, pwede ba nating sabihin yan? At tapos yung gobyerno ng mundo, yung makamundo o material. Ano ba talaga ang dapat ano bang mga kasalanan na nagawa dyan? Ano ba yung, bakit pa na-involve sa mga ganitong gawain ito mga dahil sa sobrang paghahangad pa? Kasama na yun. Hindi nga intindihan kung anong tunay na pagka-Kristiyano o alam nila pero hindi nila sinasabuhay. Kasi sa tunay na Kristiyano, hindi naman pwede yung magnakaw. Hindi pwede yung gagawa ng hindi mabuti sa iyong pinaglilingkuran. Diba? Hindi pwede na sarili mong kapakanan, sarili mong agenda, priorities, kung hindi, ano ang makabubuti sa bayan, sa taong bayan. So, yun ay basic sa isang nagiging leader. Problema sa marami, di ba sinasabi, public servant? Public servant. Pero ilang ba sa mga nahihalal natin ay public lord. Public lord. Naging masyado. Kaya miski sa simbahan, madalas natin pag-uusapan yung servant leadership. Kasi yung leadership is servanthood. Sinabi ni Jesus mismo, I came not to be served, but to serve, and to give my life as a ransom for the many. Ang karamihan, paano ko paglilingkuran ang aking sarili? Hindi nila sasabihin yun. Sasabihin nila, pinaglilingkuran ko kayo. Pero kung ang ginagamit nila, kung ano yung gusto nila, ano yung agenda nila, ano yung priority nila, at ano yung mga ginawa sa kanila, pinaglilingkuran mo yung sarili. No? So, out of that will come all of these wrong things. Pero kung ikaw, makadiyos, meron makananampalataya, sinabubuhay mo, tapos sa iyong paglilingkod, alam mo, ikaw ay utusan alipin ng Panginoon. Tinawag ka para dito sa ganitong paglilingkod sa bansa bilang sa gobyerno, at kailangan kampanan mo yun, ayon doon. Sa pamantayan na yun. Doon sa context na yun. Yung konteksto na yun. Parang ang hirap gumawa niya. Bakit ba ang tao kasi parang, baka ako din naman, baka pag ang kapangyarihan na ang pinag-uusapan, ang tao ay parang kahit ano ibebenta niya. Pati kaluluwa nga Oo nga. Bakit ba ganun ang nangyayari? Diba may saying na power corrupts, and absolute power corrupts absolutely. Naku po, parang walang katumanggat, walang hanggang na ito. Kasi, pero hindi naman kailangan ganun Sino ba yung pinaka-powerful? Sino ba yung all-powerful? Yan Diyos. Oo nga. God is all-powerful. Pero inaangkin mo yun
Pero hindi niya ginagamit yun sa kasamaan. Hindi sa korupsyon. Oo nga. Pero sa kabutihan ng lahat. So yung power, iba yan parang ano yan parang material goods parang posisyon. Diba, nagagamit ng demonyo yan na ito, kapangyarihan mo na. Kung anong gusto mo, maaari mong gawin. Tapos siguro mo na ikaw pa rin ang nandyan sa kapangyarihan, kaya ito kailangan mong gawin mo. Diba? So lahat ng kamalian pumapasok. At nagiging tama na yun. Para sa kanila. Nagiging tama na kasi naging ordinaryo na naging parang gawain ng ordinaryo no? So yung kapangyarihan at authority ay binibigay ng Panginoon para sa paglilingkod. Grabe, no? So yun sana makita ng taong bayan. Sana nitong 2019 ano? Tapos mamaya 2021 election na naman yan para sa presidential. Yan sana tayo mag-ingat at yun nga siguro magdasal kasi nga sabi nga ni Brother Frank, ang demonyo naman hindi tumitigil sa paggambala sa atin at sa pagsira. Siguro hindi lang tayo bilang tao, kung hindi yun nga sa pamilya at sa lipunan na rin. Leadership and self-evaluation. Kailangan ba to? Pag leader ka, i-evaluate mo rin ang sarili mo. No, paano mo gagawin yan? Unang-una, bahagi yun ng examination of conscience. Okay. Na sana ginagawa natin, kung pwede, araw-araw. Amen. Bago tayo matulog, di ba? May nangyari maghapon. Nangyari, bigla kong sinikawan ko yung empleyado ko. Or nawala ako sa sarili ko. Diba? So, examination. Paano ba ako nabuhay bilang Kristiyano? At pag nakita natin may kamalian, hingi ng patawad sa Panginoon, sabihin natin, tulungan mo ako Panginoon sa grasya mo, sa Panginoon ng Espiritu Santo, hindi ko na gagawin ulit itong kamalian ito. Amen. So, ganyan rin in all aspects of life, diba? Including government service, na titingnan natin paano ba ako naglilingkod. Pero hindi lang self-evaluation. Kasi kung minsan linilin lang natin ating sarili. Ikaw din ang judge sa sarili mo. So kailangan may input ng iba. Sa komunidad, nandiyan ating mga kapatid, nandiyan ating mga leaders na binabahagi natin ating buhay, nagsisharing tayo. Kasi sila naman magbibigay ng input. Kailangan may ganun ka naririnig, di ba? Galing sa iba, yung other party. Na ikaw lang an objective view. Kung ikaw lang, madali kang linlangin. Kaya kasi pa sabi lang, Brother Frank, ang tunay na kaibigan, sasabihin sa'yo kahit na magalit ka, basta sasabihin niya sa'yo kung ano yung nakikita niya tama. Yan ang tunay na kaibigan. Hindi yung umiilat, baka hindi na ako bigyan nito ng ambon o pabuya. Yun ang mga nakakatakot sa pagiging kaibigan. Mixing faith and work. Ayan. Sa ngayon, sa politika, mixing faith and work. Ano ba yung dapat mo ginagawa ng isang yung magtatrabaho sa gobyerno, yung nahalal at yung trabaho niya, at saka yung kanyang pananampalataya. Dapat ba hindi nawawala sa kanya? Dapat kausapin nga natin yung mga manado. Ano bang dapat na input sa isang magtatrabaho sa isang gobyerno? Katulad ko siyempre, pag nandun ka sa gobyerno, ang buong nasasakupan mo ang maapektuhan, di ba? Ay either babagsak yan o aangat, nasa iyo. So, paano paghahaluin yung faith and work? Ano naman sa politika, madaming nanunuhol dyan. Gawin mo na ito, bigyan pa project, mga ganyan. Kasi siyempre, para sa isang Kristiyano, magkasama parati yun. Faith and good works. Kasi marami rin dyan na magsisimba, mangungumunyon, tapos kung ano-anong kalokohan ang ginagawa the rest of the time. Okay. So, may pananampalataya, wala namang mabuting gawain. Meron namang iba na mabuting tao, gusto maglingkod, gagawa ng kabutihan, pero wala namang pananampalataya sa Panginoon. So kulang pa rin yun. Lalo na para sa atin, sinasabi natin tayo mga Kristiyano. Kaya sa buhay, yung ating pananampalataya, at yung pananampalataya na yun, ang enabling us to do good works. Yun ang magiging leading natin sa araw-araw siguro. Kaya yun ang will enable us. Yung grasya ng Diyos at yung kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kasi kung hindi, napakahirap talaga. Marami na tayong nakita, Brother Bobo, mga magaling sana na tao, magandang intensyon nila, tapos napasok sa nakorap, di ba? So, kung hindi matindi yung inyong pananampalataya, ang Diyos ang akin susundin, kahit na matalo na ako sa sunod na eleksyon, o kahit na maalis ako dito sa aking trabaho, kahit na ano mangyari sa akin, ang Diyos sa akin susundin, then that is what will authentically result in
good works. Oo. Kung wala yun, ay madali Kulang na kulang. No? Madali mabura. Parang siguro pwede ba ihambing niya si Pilato na naghugas ng kamay? Teka, wala akong kinalaman dyan, ha? Pero ginawa niya pa rin yung dapat, hindi dapat. Pwede naman iligtas talaga, pero ginawa niya pa rin yung yung dapat niyang gawin na, sige, bahala na kayo dyan. Ibig sabihin, pwede naman, di ba? Katulad nga, hindi naman siguro yung tungkol sa pagbitay, no? May mga proyekto na hindi naman dapat mangyari. Nangyayari dahil nga dun sa misang kasusuhol. Di ba? Yung impluensya na rin ng ating kapwa-tao. So, kailangan ba nagdadasal ang isang kailangan ba parating nagdadasal o mas lalong nagdadasal ang isang taong luluklok sa isang posisyon na medyo kritikal? Lalong nagdadasal. At lalo nating pinagdarasal. Kasi siyempre yung ganung posisyon, di ba? Kung ang demonyo gustong masakin ang kaharian ng Diyos, at yun naman sa bansa, ang napapatakbo ng bansa ay gobyerno, ay yung gobyerno naman ay niluluktok ng Diyos para tumulong sa mamamayan. So gusto rin ng demonyo na masakin ang gobyerno at maging tulad niya. So lahat ng kamalian ay dyan napapasok niya. Papasok yan, no? Kaya ang laban talaga doon, yung dasal, matinding pananampalataya, pagkapit sa Panginoon. Amen. At sana evangelization. Amen. Brother Bobot, yung evangelization sa government office. Sana yung mga... Sana kayo papasukin niyo. Yung mga nasa posisyon dyan. Di ba? Sana yung namahipo na. Tayo tutulong eh. Oo nga. Pero kung gawa na nila ng paraan, ito, values formation, napakahalaga yan. Kasi kung hindi magbago yung departamento o yung munisipyo, ganyan pa rin ang ma-expect natin. Saka una-una, hindi naman tayo nagdidikta ng basta gusto lang natin sa makapasok, no? Na sana baka makatulong. O siguro may definitely makakatulong. Lalo na sa mga sangay ng gobyerno, no? Na pwede natin masukin. Pagdarasal, kailangan, yung sinasabi mo kanina, gusto kong balikan eh. Kailangan ipagdasal. Sino magdadasal para sa kanila? Yung buong nakasakupan nila. Tayo na. Bakit importante yun? Kasi magdasal siya, di ba? Parang kung nagdasal, okay ka na. Para mas importante yung sinasabi mo kanina, may ipagdasal natin silang lahat, di ba? Nalulukos. Bakit importante? Kasi unang-una, intercession, napakahalaga yan, di ba? Sa ating paniniwala, in order to implore the Lord, di ba? Na kung ano man ang bagay na ating pinagdarasal. Pangalawa, baka nga hindi masyadong alam ng taong pinagdadasal natin kung ano ang makabubuti, kung ano ang tama. Diba? Okay. So, kasi sana nagdadasal siya. Pero ano kaya yung pinagdadasal niya? Baka hindi nasa tamang landas. Baka yung kukumpitin ko ba bukas, tama na. Parang kalahati lang. 3 points kaya tirahin ka. So tayo pinagdarasalin natin siya. Okay. Ito sana maging ganitong klaseng tao siya. Sana i-preserve siya ng Panginoon sa lahat ng tukso na siguradong naririyan sa paligid niya. So, part of intercession. Makakatulong yun sa atin. Saka yun nga na sinasabi natin, at the end of the day, spiritual warfare to eh. Nga. So, how do you fight? With spiritual weapons. Sa ganun din. Prayer, intercession. Yun ang spiritual weapons. Diba? Na pwedeng gumiba dito kay Taning. Na laging lagi may construction na si Taning. May construction firm yan, mga kapatid. May arkitekto yan, may engineer yan. Marami yan. May mga piyon pa nga yan eh. So, kompleto. So, sabi nga, maging aware tayo. Lalo na ngayon, timely itong ating episode ngayon dahil pinag-uusapan natin, ano nga ba yung iluluklok natin? Sino nga ba yung tamang leader na ilalagay natin? Tapos, ano ba yung mga, tayo bilang mga mananampalataya, brother Pat? Bayang mananampalataya, ano ba ang priority natin dapat? Tapos tayo sa election, tapos balikan natin. Bilang isang mananampalataya na gustong sumunod at maging witness ni Kristo. Kasi ang prioridad natin, pinaka-priority natin. Kasi ano ba ang priority ng tao ngayon? Ang ano din ginagawa? Sarili, material. Minsan, hindi naman sinasabing masama. So, let's say, priority nila, yung livelihood. Okay lang masipag ka, magtrabaho ka. Kailangan din natin yan. Priority yung pamilya. Okay lang talaga alagaan ng pamilya mo. Pero yung pinaka-priority ay yung pagtatag ng kaharian ng Diyos. Umpisa sa bahay. Sa sarili, sa bahay. Tapos ay dalhin mo yan sa labas ng bahay, sa buong lipunan. So, yun ang pinakamahalaga na tayo ay maranasan natin, ang lahat maranasan sana ang kaligtasan ng Panginoong Jesus. Diba? And at the end of the day, kasi sinasabi niya sa Biblia,
na tayo, pilgrims na tayo dito eh. Dumadaan na tayo eh. Manlalakbay Hindi, lang. manlalakbay lang. Ito Hindi naman ito yung pinakabuhay na natin eh. Oo. Napakarami na, alala na, ito na. Oo nga. Papayaman, Oo nga. kapangyarihan. Oo. Hindi eh. Lahat Iiwan mo lahat yan eh. Oo nga. No? Pero yung pinupuntahan natin, yung buhay na walang hanggan, yung langit, kasama natin Panginoon sa Kristo. So yun ang pinaka-basic. Paano ka makakapasok sa langit? Natanggapin mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas Naku. at isabuhay mo si Kristo. So yun ang napakahalaga. At doon papunta yon sa pinakamalagang layunin. Kaya pala sinasabi ng Panginoon, mas madali pang pumasok ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa isang, siguro yung mayaman na, ibig sabihin, na hindi makaibitawan yung kanyang bitbit. Siguro marami sa ating ganyan na, di ba no, akala mo madadala niya lahat ng mga bagay na yan doon sa kabilang buhay. No? Endurance in faith. Alam natin, Brother Frank, pag labas mo lang dito sa driveway mo, pagdating mo dyan sa sumulong, baka meron ka ng meron ka ng kami ako ordinaryo, di ba? May makagigitan o whatever. So paano natin patitibayin yung ating pananampalataya? Kasi yung pananampalataya, araw-araw. well, kailangan talaga daily prayer, daily reading of the Bible. Kung kaya mong magsimba, mangumunyon araw-araw. So yun yung mga nagpapatibay. Pero yung mga nagsasabi na, araw-araw babasa naman ako ng Bible, dadasal ako, pero parang na nangyayari sa akin faith. Parang ang dali-dali kong bumigay. Anong kulang kaya? Kasi baka kulang doon na tawag nyo sa atin kasi kabanalan at bilang maging tunay na disipulo, di ba? So pwedeng nagdadasal ka, pwedeng nagbabasa ka ng Biblia, pero kung minsan superficial rin ay yung pagdarasal mo, ano ba yun? Baka puro hingilan. Lord, bagong araw ko, ito sana bigyan mo sa akin. Hindi ganun kailangan pagdarasal. Yung pagbubasa ng Biblia, baka hindi naman natin pinagninilay-nilayan, hindi na natin ina-apply sa ating day-to-day life, malaking kulang rin yung pagbubasa mo ng Biblia. So, kailangan yun ay pamamaraan lang para tayo ay maging banal, maging isang Kristo, at maging tunay na disipulo ng Panginoong Jesucristo. Parang ito lang magiging gawin natin. Yung reading the Bible, praying, to inspire us. Mga tools yan. Parang inspirasyon para makagawa tayo ng mabuti at gumawa ng mabuti. Kasi kung susunod tayo kay Kristo, kailangan pakinggan mo siya. Paano mangyayari yun? Sa pagdarasal. Kaya yung pagdarasal, hindi rin ako lang ang satsat eh. May kailangan quiet time yan, reflection, and tinitingnan natin, Lord, ano ba talaga gusto mong sabihin sa akin? Yung Biblia, napapasa natin kung ano ang sinasabi ng Panginoon sa atin. Diba? So, yun, very clear. Ito pwede mong gawin, ito hindi mo kailangan gawin. So, it's a question ngayon. O, susundin mo ba? O, mamimili ka pa rin sa sarili mong gusto. Sabi ni Lord, huwag mong kunin yan. Sabi mo, sana, pero hindi pwede. Hindi pwede. Kailangan ko yan. Diba? Handing tears. Alam naman natin yun, lalo tayong mga magulang ay nagkukwentuhan nga tayo, nagpupunta ka rin sa ibang bansa. Ang pinakamadala ay yung takot ng mga magulang towards sa anak kung paano palakihin. Galing din naman dito sa atin. Di ba? Kita mo naman, sabi niya, unang hirit, 3 pinatay ng gunman na gano'n balita. Paano ang gagawin? Marami talaga sa mundo. Kasi it's a world in darkness eh. Diba? Sabi nga kanina, lalabas na sa bahay mo eh, baka mapaaway ka na. Diba? Hindi mo naman ginugusto. Pero, so, there is really a lot to be afraid of. Maraming kriminal na nandyan, may mga terorista. Baka mapagkamalan ka. Di ba dahil napagkakamalan ng mga gunman sa binaril? Naku, mali pala yung nabaril. Pero, ang sabi ng Panginoon, be not afraid. Merong nagsabi, hindi ko pa naman binilang, sabi yung be not afraid daw sa Biblia, 365 times. Bawat isang araw na parang ganun, 365 days, diba? So hindi ko alam, pero sa totoo, napakaraming beses sinasabi ng Panginoon, be not afraid. Ano ibig sabihin ng be not afraid? Hindi ibig sabihin na kung ikaw ay sundalo, may minefield dyan, yung kalaban nandun, sugod ka na lang. Huwag kang matakot. Hindi, minefield yan eh. Basta-basta ka na lang. Mag-ingat ka. Hindi basta-basta ang susugod ka. Diba? So, nag-aaralan din. Ang ibig sabihin, meron kang Diyos na nagmamahal sa'yo, nag-aalaga sa'yo, at itong Diyos nangako na lahat ng pangangailangan mo
siya ang bahala. Bata. Diba? So, pag gano'n ang ating Diyos, at alam natin siya ay makapangyarihan, siya ang nagsasabi ng katotohanan, Maasa. mahal na mahal niya tayo, na ibinigay niya sarili niyang anak upang mamatay, bayaran natin mga kasalanan. Para tayo mabuhay, no? Eh kung ganun yung ating Diyos, Oo. ano nga ba ang ating katatakutan? Kapit tayo sa Panginoon Diyos. Aha. At siya, i-push niya tayo. Oo. Ngayon, kailangan malaman rin natin kasi yung iba naman ang iniisip, pag ganun pala, okay na ang buhay ko. Wala naman sama ang mangyayari sa akin. Hindi, meron pa rin. Okay. Bakit nangyayari yun? Ang ating Diyos ay makapangyarihan. Oo. Hinahayaan din niya. Amen. No? Kasi, alam mo, brother Bobot, kung tayo yung buhay natin, puro maginhawa lang. Ayaw. Madali natin makakalimutan. Hindi ka ang natatawag sa Diyos. Hindi ka Bakit? natatawag sa Bakit Diyos. pa? Hindi na. So, Okay na. bahagi ng buhay pananampalataya na magkaroon ng difficulties, challenges, oppression, Okay. even persecution. Yung process din na Yung process. Daily process. Diba? Oo. Kung minsan hindi natin maintindihan, Oo. alam naman natin yung istorya ni Job. Oo. Na Grabe. napakabuting tao. Wala namang ginagawa. Walang ginagawa. Pero nawala lahat. Except yung kanyang buhay. Oo. Diba? Kasi sabi ni Taning, kaya naman sumusunod sa iya. Walang problema yun. Hayaan mo. Oo. So, hayaan mo ko. O sige, hayaan kita. Huwag mo lang kunin ang kanyang buhay. Kaya yun ang nangyari. Hindi natin maintindihan. Pero ang nakita natin doon, lalong tumindi ang kanyang pananampalataya. Lalong lumapit siya sa Panginoon Diyos. Dami nagsusunod sa kanya. Takbo mo na yung Diyos mo. Wala naman Aminin mo muna na ikaw yung nagkasala. Sabi niya, wala naman akong alam na ginawa. Hindi ko talaga maamin yung kanila. So, yung suffering and pain, part and parcel of the Christian life. Kung mabasahin natin, lalo na yung mga sulat ni Pablo, talagang all about that. Pero palati niya sinasabi, nagagalak ako. I rejoice in all my sufferings. No? Sabi niya, Kasi yun nga, maraming gagawing mabuti yun. It will cut you down para ikaw ay maging humble. nga. Kung ikaw ay nagiging Palalo. proud na. Oo. It will make you cling more to the Lord. Hindi ko pala kaya ito. Ang pwede tumulong na sa akin ng Panginoon. Tapos it will give you an opportunity to walk along His very path. Ayun. Ano sabi ni Jesus? Direction pala yan. Kadalasan direction yun, yung process. Di ba sabi niya sa Lucas 9:23, if anyone wishes to come after me, must deny himself, take up his cross daily, and follow me. Discipleship yun, no? Pag sumunod ka sa Panginoon, talagang nandyan ang cross, kailangan yapusin mo. Pero sa kabutihan mo yan. Kaya nga yung endurance is critical. Oo nga. Kasi nga talagang kailangan napakahirap na ang Panginoong Yesus he was scourged, tapos bibit-bitin pa niya yung cross. No? So talagang hindi ko na kaya, gusto ko na sumuko, Panginoon, pero you need to endure. Kasi at the end of the day, kabutihan mo yan. At tapos ng kamatayan, nandyan yung resurrection. Amen. May gain. At the end of the day, Siyempre, gain. natin ganun. Kaya pala yung endurance, pinakakain niya ng prayers, humility, charity. Yung isang secular nga, di ba? No pain, no gain. No pain. So, actually, totoo yun. Oo nga, Medyo makamundo lang yung dating, pero no pain, no gain. At marami, sa akin din, sa buhay ko lang, maraming ganyan. Yung akala mo na hindi na ibibigay ng Panginoon na puro pagsubok na. Kasi marami sa atin nakikinig siguro, I suppose, na yun ang iniisip. Yung Diyos yun naman, Di ba? Katulad si Pope, di ba? Tinanong dalawang bata, ito talagang mahal tayo ng Diyos. Sabi niya, bakit? Ang daming nare-rape, ang daming ganito, ang daming ganyan, Ang sagot ni Pope, hindi ko alam ang sagot yan, pero ang alam ko, may Diyos na dapat natin ginalapitan. And it proves na, di ba, sa buhay naman natin, talagang may ganun Ang masakit lang kasi sa atin kung minsan, o karamihan sa atin, yung pagka-indulto na, saka palang tatawag sa Diyos. Ito mamatay na bukas dahil sa cancer, at kung ano-ano mga bagay. So, ang ganda-ganda pala, dapat pala talagang, alisin natin yung takot na yan, dahil nandiyan ang Diyos, sa ating buhay. At siya naman na nangako niyan, So, ang tanong pang isa, how to be satisfied with life and work? Ikaw, Brother Frank. With life and? Life and work. Work sa secular, tsaka work natin dito, especially sa community. Sa katayuan mo ngayon, parang ikaw, masaya ka. Ang dami mo, nakita mo yung mga punong itinanim ni Brother Frank, tumubo na at kaya. Ayun nga, paano ba maging masaya? Paano ba maging katulad ni Brother Frank? Siguro hindi perfectong si Brother Frank, siguro hindi perfecto, pero yung saya niya na, yan, nasusustain niya ito at 38 years na po kami. July. 38. June. Si Brother Frank, 39. So, paano pagsasamahin nga, how do you mix yung mga bagay? Kasi yung experience mo, ultimate joy and satisfaction
nasa Panginoon lang. Okay. Akala ko nasa sarili yan. Kung wala ka sa Panginoon, kita natin kahit na yung mayayaman, kahit na yung makapangyarihan, hindi tunay na may joy. Kala nila. Joy, meron siya yung kapitbahay nila, si Joy. Yung definition nila na kala nila, okay, pero hindi talaga. Okay. No? So, kung nandiyan ang Panginoon, kahit na anong nangyayari sa buhay, no? Unang-una, pag puno ng biyaya, at napakaraming biyaya, kaloob na binubuhay sa atin ng Panginoon, diba? Kailangan tikman mo lang yung iyong anak, yung iyong mga apo, yung iyong trabaho, yung iyong ating paglilingkod. So, there's a lot of cause for joy. Amen. Pero kung parang hindi namang maganda nangyari, pag-uusapan natin kanina, yung suffering and pain and the cross, cause for joy rin pala yun. Dahil may magandang outcome. Magandang outcome, ginagawa tayong banal, at ginagawa tayong maging tulad ni Kristo. Napalapit lalo sa Ama. At the end of the day, di ba, sinasabi natin yun ang mahalaga at makapasok tayo sa langit. So, pag ganun pala, basta gagawa tayo, hindi tayo gagawa ng masama. Kasi kung minsan gumagawa ka ng masama, kaya ka napapahamak. Amen. Kadalasan, ganun kadalasan. So, kung marami namang nangyari na hindi maganda, pero hindi ka gumagawa ng masama, hinahayaan ng Panginoon yun for His purposes to make us holy and to be closer to Him. So, sino ba hindi masisihan sa ganun? So, kung ganun yung ating tinitignan, both the blessing and the seemingly negative things, pero blessing pa rin pala. No? Para sa isang nananampalataya. Grasya pa rin. Ayan, grasya pa rin. Ang pagsubok na yan, ay binibigay sa atin, ay nagsisilbing grasya pa rin, para sa ating pananampalatayang Kristiyano, especially tayo mga Katoliko. Kaya lang, wala na tayong oras, naubusan po tayo ng oras, Kaya magpa-part 2 po tayo. Abangan po yan sa ating pangalawang episode. Kasama po ang ating servant general, Abangan po yan, yung part 2. Pagsamantan magpaparam, ito po yung Kuya Bobot, ang nagsasabing pagpalain tayong lahat ng kapangyarihang Diyos, sa lahat ng ating mga gawain at ginagawa. At mabuhay tayong lahat sa ating pananampalataya. Muli po, bye-bye, and God bless. Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Halina at sama-samang makinig sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Ayain at isama ang buong pamilya sa panonood at pakikinig. Log on sa our website at www.radyomanawag.com. Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa, ang programang hitik at puno ng talakayang napapanahon. Ang opinyon mo at saloobin ay napakahalaga para sa mga pangarap at ambisyon ng bawat isa. Sama-sama tayong magbigay ng impormasyon, edukasyon at inspirasyon sa bawat isa at sa buong pamilya at salipunan. Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi dito lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. In the beginning, there was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manalik ka, Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer.
Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo nang may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Sa tumatawag kami ng buong pananalig na kami ay dinggin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid, naganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilungin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Happiness can be found even in the darkest of times, if one only remembers to turn on the light. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 16 ng Hunyo, ang solemnidad ng Banal na Santatlo. A reading from the Holy Gospel according to John. Jesus said to his disciples, I have much more to tell you, but you cannot bear it now. But when he comes, the Spirit of truth, he will guide you to all the truth. He will not speak on his own, but he will speak what he hears, and will declare to you the things that are coming. He will glorify me, because he will take from what is mine, and declare it to you. Everything that the Father has is mine. For this reason, I told you that he will take from what is mine and declare it to you. Uso sa mga kabataan ngayon ang mga katagang nagmahal, nasaktan at iniwan. Ito ay tungkol sa masakit na pagwawakas ng isang relasyon. Napakasakit nga namang iwanan ng taong minahal mo ng lubos, di ba? Sa mabuting balita ngayong linggo, ipinakikilala ni Jesus ang Espiritu na siyang tutulong sa mga alagad upang ipahayag ang katotohanan. Totoo ngang si Jesus ay nagmahal, nagpakasakit, namatay, at umakyat sa langit. Ngunit siya ay hindi nang iwan. Sa halip, siya ay nag-iwan. Ibinigay niya sa atin ang Espiritu Santo upang gabayan tayo sa ating buhay at upang lalo nating makilala ang Panginoon.
Sa banal na kasulatan, makikita natin na hindi tayo iniwan ng Diyos kahit na nasaktan natin siya. Nagsimula ito kina Adan at Eva noong kinain nila ang bunga ng kaalaman ng kabutihan at kasamaan. Ngunit dahil mahal ng Diyos ang tao, patuloy pa rin niyang ginabayan ang kanyang mga nilikha sa pamamagitan ng pagsugo ng mga patriarka, mga hukom at mga propeta. At hindi pa rito nagtatapos ang kanyang plano. Isinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo'y tubusin mula sa kasalanan. At dahil alam ng Diyos na mahina at marupok ang tao, ipinadala rin niya ang Espiritu Santo upang tayo gabayan sa ating pang-araw-araw na buhay. Dito makikita natin kung gaano kamahal ng iisang Diyos na may 3 persona ang kanyang kawan. Bakit nga kaya nauso ang pagsabi ng mga salitang nagmahal, nasaktan at iniwan? Siguro, sa panahon ngayon, hindi na natin pinaninindigan ang ating mga ipinapangako. Maaring nawala na ang tunay na kahulugan ng pag-ibig at naging makasarili na ang tao. Naway mabago natin ang mga katagang iyon sa pamagitan ng pagsunod sa Diyos. Ang tunay na Kristiyano ay patuloy na nagmamahal kahit na siya ay nasasaktan. Siya ay hindi nangiiwan ng kapwa. Halina at tayo magmahalan. Walang iwanan, ha? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito po sa Binhi ng Buhay. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. If you have a company, you have a friend in here. Now Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Now Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have a download Dominican Radio FM. Mabuting pastor, mabuting pastor, Jesus, ikaw yun. Sa piling mo'y panatag ako. Salamat sa'yo. Gabay ka sa tinatahak ko. At hindi kailanman magkukulang. Kahit nasa hirapan at sa ginhawa, hindi kailanman mangangamba. Ang dulot mo'y kalakasan sa panghihina. Salamat at inakay mo. Salamat at mayroong pastol na umaagapay sa tinatahak ko. Landas ay may umaalalay, walang takot na harapin sa mandali ng paa. Hanggat may mabuting pastol, mapagmahal na Diyos Ama, na tumutuwid sa landas na liko-liko. Mistulang ilaw sa landasin at hindi bumibigo. Inaakay mo ako, salamat at nandiyan ka. Hindi man karapat mo'y
Salamat at buhay pa, salamat at nandiyan ka, at di mo ko pinabaya. Salamat sa katulad mo, di mo hinayaan sa pasaning kay piling na di na dapat mangamba, pagkat suma sa akin pagkalinga mo, Ama. Kaya ang awit na to para sa mabuting pastol ng buhay ko, na lagi sa'king nagtatanggol. Rangal at pagdakila, Jesus, sa'yo lang buong-buong ibibigay, magkailan di man. Jesus, ikaw yun, sa piling mo'y panatag ako. Salamat sa'yo, gabay ka sa tinatahak ko, at hindi kailanman magkukulang. Kahit nasa hirapan at sa ginhawa, hindi kailanman mangangamba. Ang dulot mo'y kalakasan sa panghihina. Salamat at inakay mo. Si Yahweh ang aking pastor, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. Inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako ng bagong kalakasan, at sang-ayon sa pangako na kanyang binitiwan. Sa matuwid na landasin doon ako inaakay, kahit na ang daan patungo sa karinlan. Hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Tungkod mo at umalo ang siyang gabay ko at sanggalang. Sa harapan ng lingkod mo, ika'y may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin, ang ulo ko'y langisan, at pati ang sarong ko ay iyong pinapaapaw. Tunay na ang pag-ibig mo, ang kabutihan mo ay aking tataglayin habang buhay sa mundo. At doon sa templo mo, mananahan ako. Tanglaw ko si Yahweh, ang aking kaligtasan, kaya walang takot sa kanino man. Sa mga panganib kanyang iingatan, kaya naman ako'y walang bahid ng agam-agam. Ting pastor, Jesus, ikaw yun, Jesus, ikaw yun, sa piling mo'y panatag ako. Salamat sa'yo, gabay ka sa tinatahak ko, at hindi kailanman magkukulang. Kahit nasa hirapan at sa ginhawa, hindi kailanman mangangamba. Ang dulot mo'y kalakasan sa panghihina. Salamat at inakay mo. Jesus, ikaw yun, Jesus, ikaw yun, sa piling mo'y panatag ako. Salamat sa'yo, gabay ka sa tinatahak ko, at hindi kailanman magkukulang. Kahit nasa hirapan at sa ginhawa, hindi kailanman mangangamba. Ang dulot mo'y kalakasan sa panghihina. Salamat at inakay mo. Lord, you're beautiful. Your face is all I see. And when your eyes are on this child, your grace abounds in me. 102.3
100.7 Dominican. Hello, this is your friend Father Butch Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is self-control. Once I had a priest friend who was a chain smoker. He tried every method he had heard of to break the habit, but succeeded in giving up smoking only by shaming himself. He always carried a packet of cigarettes in his shirt pocket. Whenever his mouth hungered for a smoke, he would take out the packet, take out one cigarette, hold it up, and take a good long look at it and think to himself, "Do you mean to say that this bit of lip is bigger than you are? Are you not ashamed of yourself?" And then he would feel ashamed and put back the cigarette. The next time he got the same urge, he used the same method, and it worked. Have you ever tried the same method with a liquor or wine, or with something else you like very much? Doing this is called self-control or mortification. We have special times in the liturgical year, Advent and Lent, when we practice mortification out of appreciation for the pain and death which Jesus suffered to redeem us. This is our little way, both of thanking Him and imitating Him, and making ourselves better people in the process. During those times in particular, we willingly do penance. That means we do things we do not like to do. We stay away from our favorite food and drink. All this hurts and pains, but it does our soul good. Pick up the first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 9, verse 23, and read there how St. Paul trains to become Christ's athlete. That is a practical example of mortification. Just as our athletes train until their bodies ache with pain and bruises in order to become winners, so we also train our soul to build up spiritual muscles. All this is necessary to help us fight off Satan and temptation. We shall never be able to say no to bad things if we never learn how to say no to good ones. If we do not know how to control our body's instincts, we cannot possibly teach others how to do it. Without self-control or mortification, we can never become good, nor can we remain good. No star player remains good if he or she gives up practice. So, reread that quotation from the letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 9, verse 23. And this is Father Butch Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is self-control. 102.7 Dominican Radio. With rain, with sun, with much, with less, with joy, with pain, with life, with death, all things satisfied come from you. They come from you. Everything is beautiful. Everything is wonderful. Every perfect gift
Mahal ka ng Diyos. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutay maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya. Kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan kay Jesus. Kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan